Isang daang modernized jeepney naman sa Pangasinan biyahe sa Semana Santa. Para sa detalye ng balitang yan, makakasama natin Idol Matthew Pacheco. IFM News. Tuloy ang biyahe ng higit isang daang modernized jeepney sa lalawigan ng Pangasinan sa paparating na Semana Santa bilang pag-alalay sa mga pasahero. Ayon kay Alliance of Modernized Transport Cooperative Incorporation President Jesse Quiroz, minomonitor din ng LTFRB ang mga ito sa pamamagitan ng kanilang mga GPS kung sila ay babiyahe o hindi. Samantala, tiniyak naman ng LTFRB ang sapat na bilang ng mga bus na babiyahe palabas at papasok ng probinsya kung saan aabot ng sa higit 50 special permit ang napagbigyan. Inaasahan naman na dadami ang bilang ng mga tutungo sa probinsya ng Pangasinan, lalo na isa ito sa paboritong pasyalan dahil sa pilgrimage sites at tourist spots. Paalala naman ng otoridad ang maingat na pagbiyahe lalo na ngayong mainit na panahon. Nakaantabay naman ang puwersa ng LTO para sa sasagawa nitong Oplan Semana Santa at Lakbay Alalay. Kasama mo mula rito sa IFM Digupan, ito si Idol Matthew Pacheco. Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.